guys, medyo foamy na siya. Ay! Hello everyone! Welcome to my channel! So, for today's vlog, gagawa tayo ng famous Dalgona coffee. So, let's start. Ayan, ang kailangan lang natin sa paggawa ng Dalgona coffee ay ang 2 tablespoon ng instant coffee, 2 tablespoon ng sugar, tapos 2 tablespoon din ng gin. At tubig. So, ayan. At saka, fresh milk. Okay, let's start. So, paghahalo-haluin lang natin yung coffee, sugar, tsaka yung water. Tada! So, ayan. I-whisk lang natin siya. I-whip lang natin siya hanggang sa maging foamy na siya. Hirap pala na ito. So, ito palang itsura niya ngayon. Dapat ito ito. So, update guys. Medyo foamy na siya. Ay! Tapon. Medyo foamy na siya. Brown na brown. Yan, pagod na yung ako. Para sa kape. Nalasang Starbucks daw. Totoo kaya yun? Actually, tumato siya kanina. Nakis, kaya amazing ako. Dito sa ganitong texture niya. Foamy na siya eh. Oh, 'di ba? Kalain niyo 'yun. Huh. Nakakapagod. Yee! Okay, so ngayon naman lalagay na natin tong fresh milk. Fresh milk sa cup. Yan. Wala na kasing malaking fresh milk sa store eh. Nagkakaubusan na. Kaya ito na lang maliit. Yan. Okay. Oops. Baka matapon. Ay. Yan. Saka natin ilalagay itong winip natin na coffee.
Update lang din po. Grabe yung pawis ko after na tong dalgona na to. Wait, it naman. Sarap. So, yun lang po. Thank you for watching. See you on my next one. Bye! Mwah.